Mayong adlaw sa akong mga kaigalaan das Bisaya sa Mindanao. Binigay sa akong kuyan sa among baryo sa Marigondon, sa Sitio Awayan, Insibilia, Marigondon. Dili na Awayan na, Insibilia na nasa silingan dia. Basta mayong adlaw sa akong mga kaparintihan sa Mindanao, sa Zamboanga dapit, sa Davao, Dagaan, Bukidnon. Sa itong kaubanan ako sa una sa trabaho, si Bal Alingarong, Baltasar, si Arman Pipito, Undix Limboy, Glina Risa, sa akong mga kauban sa Alagad, sa Aurelio Secretary, si Brad Dinis, Brad Dindo, Brad Anbon, Brad Bito, Brad Dani, Brad Boy, Nikoyla, sa akong mga customer wala si Ma'am Nilia. Kumusta? Palihog kog subscribe ninyo sa akong channel sa YouTube kay para malambo ni akong channel, makapakita pa ko ninyo sa kanunay sa mga nindot nga biya sa Canada kay sa atong mga kisunan diya nga wala mga kahigayunan makarig Canada, at least maka kita mo sa mga nindot nga views diri sa binagi lang sa cellphone. So palihog kog subscribe sa akong channel sa tanan akong mga amigo kay isa tao tamo perme sa akong video na mo'y comments comments na mo sa ubos kay para sa tao tamo niya click na po tong notification bell o makasubscribe na mo para nindot ba, no? Lingaw ta ba? Para makapakita ko ninyo sa nindot nga views diri sa Canada, kanunay. Kaya akong gamit ng cellphone pa niya. Palitag mga dugang equipment para nindot na ang atong editing niya. Pohon. Ha? Tuloy na ko. Sige. Niya ato ta magkita tas beats. Karon. Ato ni padong niya stong mga kaamigo dia. Na ako ni daghang sexy dito. Ganahan ko ba ibaw ko ganahan mo mga sexy ba. So ato ni tanahon nga turon. Okay. Kita dito ha. Tangi ko dito. Okay, bye-bye. Hello mga suki. Kabayan. Oh, kabayan. Kumusta sa mga Hindi. Diyan na sa may diri sa lain nga beach. Itong mga suki diha nga kusukim tanaw sexy. Diyan na po ko sa lain nga beach. Manghunting na po to diri og sexy. Ako kauban diri nga kawan. Kauban akong taga Maklasi. Katang na po may direct sexy. Kani nga mong gi-arian lake yun niya Daplin Ragrasada mga 40 kilometers gikan sa gipuy-an. Nanay daghan diri pod nga mga Pilipino. Kauban na mo. Kauban ako sa close sa trabaho. O silingan. Diba? May mga sana may labangan ng kayak. Parang putik yung ano. Yun nga, parang putik nga lang. Kayak. Morning atubangan. Dito tayo dagang siksi dito. Atong pukusan sa itong masuki diha taray. Tara. Royer Kapuno. Martons Tundags. Nira bro. Ay, berbeda. Hindi naman points talaga yun. Dam. Wow, bato lang naman laki. Dam yun. Bumagsak ko yun. Bumagsak na. Eh, nahanap ko yung pulse eh. Kumalang mo ba ako? Mayroon siya. Nang wagi kay kasurang labay diri. Oh, magamit ni Sandra.
Pero yang seksi dapat sa kung wala. Oh. Hindi man lang nilabas yung Damay tawa. Sa panagalit yun. Bago lang nila ilagay yung barricade ba? Dito. Naiikot pa ako, hindi duman ako. Ate, ano? Ate, kuwan. Ay, dito na lang. Sinal, sinal? Sa kanis din sa pero yung umrolan mo to. Oo. Meron tigre, nagbantay sa kuwang tigre. Diba? Sasa? Diday? Diday tigre. Alaga ng tigre. Exactly. Yung ano ka mo, yung nagtitrain mo, te, no? Pakwan. Tigre, nagbabantay sa akin. Yung duyang ko pre. Sa baksa. Ay, ko sa mga. Wah, sari ko. Bi, ari, bi. Oh, Seksi. Makalolo, oy. Anong tawag niya sa'yo, kuya? Si, Si Lucas. hindi pa, Daddy Lolo. baka ganyan. Hello. Shh. Angelo. Ikaw manang naligo. Bibi, bibi. Pas. What are you looking at there, baby? Bibi, bibi. Bibi. Dili kay lubat na to. Yan is sa Ligits. Oh, marami na. Hay, basta gikan namin dito ng aligo ganiha sa Sandy Lake Beach. Luya ko, kapoy ko kay human dito, nangadto kami sa Osaka Falls, Borley Falls. Lang luya ko linangoy ito kay kusog kayong sog. Niya labang-labang dalapad manggayo.
dangog yung mga bato niya naihahit. Naluwi ako. Yan. Inaot ko na nalingaw mo sa akong video aning sa Sandy Lake. Palihog ko pahinumdum dahil palihog ko subscribe sa akong channel para dasig ko nga kanunay makabuhat og video nga makapalingaw ninyo kanang nga view diri sa Canada ba. Sa akong kamiguhan diha sa tanan kamiguhan dinhi palihog tag subscribe sa akong channel niya paway sa ko luya ka kapoy kada. Salamat kayo sa tanan sa katong ni subscribe na og sa wala pa palihog tag pindot anang subscribe button diha pod notification button diha palihog tag pindot na. Sige, bye-bye sa sala. Hangtod sa sunod nga pasundayan na to video. Daghang salamat.